Welcome sa Kusinang Atin. Magluluto po tayo ngayon ng tinolang manok. At ito na po ang ating mga ingredients. First is ginger, lemongrass, pampatanggal po silang dalawa ng lansa, garlic, onion, siling haba, papaya. So guys, if you have chayote, you can use. And then yung leaves ng ginamit ko ay malunggay para lasa talaga siyang probinsya. So kung meron kayong chili leaves or spinach, pwede rin. So sa tinolang manok na gamit ko na meat is cut na siya na buto-buto. So you can use whole chicken if you want. But at saka guys, before I forgot, ina-add ko po siya ng chicken liver. Masarap po siya pag may liver. So i-try nyo rin yan guys. It's a classic tinola. So ito po ang ating mga seasoning. Fish sauce, black pepper, ground black pepper, garlic salt, and Mamasitas tinola base mix. So sa soup na po siya, ready na siya. Ilagay mo lang siya mamaya. Then 1 cubes of chicken cube. Na tara guys, magluluto na po tayo. Ang next step, may tubig na po siya. So, pwede na natin siyang dagdagan nyo na lang siya kung gusto nyo maraming sabaw. So, in my thing, I put 6 cups of water. Ang sarap kasi pag masabaw. And then, next is ilagay po natin yung ating fish sauce. Pakuluin na lang natin siya. Then before we forget, we're gonna put our papaya kasi matagal siyang maluto. And sili para manghang. And then ang ating atay, chicken liver. Last step, ilagay na po natin ang ating malunggay. Ito na po siya. So, ayan na ang ating tinolang manok.